Alam niyo, kung matatandaan niyo, 2 years ago, siya ang kauna-unahang guest ko sa Tony Talks. Ngayon, nagbabalik na siya as a new woman, a mother, and more beautiful than ever. Kasama natin, Zainab. Hi, Zainab! Natupad na ang dasal ng lahat. Lagi nilang kino-comment, future single mo. Hindi nga. Oo, lagi nilang kino-comment sa akin yun. So, lahat po ng nag-comment na gano'n, nagkatotoo na po. Single mom, pero recently lang yan. Oo, pero recent lang to. Balikan natin, kasi naalala ko nung una pa namin pag-uusap, yun yung first time na inamin niya, nabuntis siya. Tapos sabi mo, na-excite ka. Ay, iyak ka pa nga nun kasi di ba Oo. emotional ka. Parang Hanggang ngayon pa rin. Kasi di ba nawala yung baby ko, Yes. yung pangalawa, si Moon. So, ano siya talagang labor, buhay siya lumabas. Shucks, grabe. So, talagang nanganak ako, ano pa na bagong hormones na naman to, girl. Actually, parang ano eh, nasa postpartum ka nasa pa. nasa postpartum pa nga ako kasi chinecheck nga ako ng mga doktor, gano'n. Nandoon pa rin ako sa stage ko kay Bia. Tapos, panibagong hormones kasi buntis ako. Tapos, nanganak uli ako. So, panibago na namang kaanuhan sa utak ko. So, Oo nga eh. halo-halo talaga siya, malala. Pero ang ganda mo para na, sa dami ng pinagdadaanan mo. Ngayon lang, te, kung nakita mo ako 2 months ago, baka gusto mo ako sipain palabas ng kwarto. Pero balikan natin, kasi yung huli tayo nag-usap, buntis ka tapos nanganak ka. Ano yung feeling nung una mong mahawakan si Bia? Iba na. Basta feeling ko, mula nung lumabas si Bia, ibang mundo na yung ginagalawan ko. Ibang-iba na. Kasi nung buntis ako, kala ko dalaga pa din ako. Nasa loob lang kasi siya ng tiyan ko eh. Pero nung nahawakan ko siya, sabi ko, hindi, ito na yung buhay mo. Hindi na yung buhay mo dati yung buhay mo. Sobra mong emotional nung birthday ni Bia. Bakit? Ano yung tumatakbo sa isip mo nun? Kasi natatakot. Ayan, naiiyak ako. Hormones to. Hormones na naman. Hindi, kasi natatakot talaga ako noon na, kasi hindi natuloy yung binyag niya. Kasabay dapat yun. Kumbaga may problem nang nangyayari sa akin ba? Personally, na pati mental health ko, sobra sunod-sunod yung stress, gano'n. Na hindi ko naman na lang din nilalabas sa tao kasi nga mas pinipili ko na lang na, eto na yung new sign na be. So kung ano yung mga shit mo, itago mo na lang yan sa camera kung nasan ka. Kaya medyo nagle-laylo ko sa YouTube. Tapos natakot ako kasi feeling ko, hindi ko magagawa. Nawala si Moon. Wala na kami nung tatay. Habang buntis ako. Yung mga... Habang buntis ako, yeah. Nanganak ako, nakunan ako. Nagburol ako ng baby ko. Nilibig yung baby ko. Mag-isa lang lahat ako. Ako lang po talaga mag-isa lahat. Kaya nung birthday ni Bia, ganun yung emosyon ko. Kasi sobrang saya ko. Nagawa ko after 2 weeks. 2 weeks lang, sabi ko, sige Seb, itong 2 weeks na to, ano mo to, iiyak mo to, ibaliw-baliw mo lang to dyan sa kwarto, magpagaling ka. Gawin mo lahat para maging okay ka. Tapos ayos ka na kasi magbe-birthday yung anak mo. Kailangan ka nito. Kaya ganun yung emosyon ko. Kasi ang saya-saya ko, nabigay ko sa kanya yung birthday na Deserve niya. Deserve niya nun eh. Kasi ito yung nanay niya eh. Ako gusto ko kung ano yung pinaka-perfect para sa kanya. Hindi man para sa akin, para sa kanya na lang magawa ko. Kailan nagkaroon ng personal problem dun sa relationship nyo? Okay kami. Like, okay. Masaya kami. May mga away kami mula January. Pero yung away mag-asawa lang na akala ko, pag nag-aaway kami, nagkakabati kami, okay na. Hindi pala. March, doon na talaga na parang lagi niya na akong iniiwan. Talagang dumadating sa point na nagmamakaawa ako sa kanya. Alam niya, buntis ako na wag Buntis niya ka kay Moon? Kay Moon. Alam niya, buntis ako. Hirap po talaga yung pagbubuntis ko kay Moon. Medyo maselan. Talagang first month pa lang dinudugo-dugo na ako. Ganun na yung kalagayan ko, yung depression ko, yung ano ko. Nagmamakawa ko na wag niya ako iiwan. Kasi lagi niya akong iniiwan sa bahay. Ba't kanya iniiwan? Saan siya pumupunta? Kapag nag-aaway kami, ganun, tapos ikaw na yung nagbababa ng pride, gusto mong, dito ka na lang, wag mo akong iwan, mga ganun. Ginawa ko yon, tapos dumating yung time na talagang nagkaroon na ng separation. 1 buwan na tumakbo lahat yung gulo. 1 buwan lang talaga kasi talagang nasira yung ulo ko.
Nung time na yung March, nagkakagulo-gulo na, lagi siyang umaalis. Inaaway niya ako nang hindi ko alam kung bakit. Buntis ka nito? Buntis ako na ito. Yung pala, may something nang nangyayari. Pagdating ng katapusan ng March, last week ng March, may mga gulo-gulo na, ganito, ganyan. Umalis na siya, lumipat na siya ng bahay. Tapos, 3 days, tumawag ako sa magulang niya. Pinatawag ko yung mama ko na sabi ko kausapin si Daryl, ayusin yung pamilya namin. Kasi inaayos ko yung pamilya namin. Iniisip ko si Bia, hindi na yung sarili ko. So pumunta siya, bumalik siya. Binalik niya yung ibang mga gamit niya. Okay na. Tapos parang merong day na binigay sa akin si God na wag ako sumama sa kanya na may pupuntahan siya. Si Daryl? Oo, wag ako sumama sa kanya. Tapos, ang nangyari, naiwan ako sa bahay, doon ko nahuli sa laptop. Lahat? Tapos, hindi pa lahat. Tapos, pinuntahan ko siya agad. Paano mo nahuli sa laptop? Nakita ko, Binuksan mo lang? binuksan ko yung laptop. Sakto na yung laptop nasa message. Shucks. So, ngayon, nagdi-delete siya sa phone niya. Ganun yun sa Apple user, di ba? Nandoon siya lahat. Nabasa mo lahat? Hindi ko naman nabasa lahat. Ang nabasa ko yung sa Bugaw. Tapos, yung dun sa isang girl na inaaya niya. Pero hindi yun yung worst eh. Nagkapatawaran pa kami after nun kasi akala ko ayun lang. Hindi pala. Marami ka pang na-discover? Yun, mula January, buntis ako, alam niya, from the start, niloloko niya ako. Kami ng anak niya. Tapos ang pinakamasakit, kaya eto po, gusto ko rin din iklaro na kung bakit hindi ko siya inimbita nung birthday ni Bia. Kasi wala talaga siyang pakialam kay Moon. Wala siyang pakialam kay Bia. Hinahalikan niya yung anak niya habang gumagawa siya ng mga kung anong-anong bagay na hindi naman dapat na-apply dun sa bata. 'Di ba? Tapos, nung kinakausap ko siya, nagsabi ko sa kanya, aminin niya na lahat. Nagsabi siya na mamatay man si mama ko, mamatay ka man, mahal, mamatay man si Bia, wala talaga. Wala siyang ibang babae? Wala talaga. Dininay niya? After 2 days, inamin niya lahat. Tapos yung inamin niya sobrang brutal na, ay, gusto ko talagang talagang pag naaalala ko. Basta yung naaalala ko na nandidiri ako sa sarili ko, sa baby ko. Naawa ko kay Bia, hindi ko alam saan ako lulugar. Hindi ako perpektong asawa, pero hindi yun reason para ganunin mo ako sa lahat ng ginawa ko para sa'yo. Sa lahat ng pagtatanggol ko, sa lahat ng, alam mo Pinatawad mo. Pinatawad kita ng buong, hindi karupukan tanga or scripted yon. Pinatawad kita ng totoong buhay, ng totoong puso ko. Binigay ko yung sarili ko, nawala na yung sign up dati, ate. Ano yung last straw mo na sabi mo, tapos na, ayoko na, ito yung, I will draw the line. Ito na yung boundary. Siguro, Sagad na to. Siguro nung sinabi niyang mamatay man yung nanay niya, ako at si Bia. Kasi walang tatay at asawang gugustuhin mamatay ang asawa mo dahil lang sa pagsisinungaling mo. Pati nanay mo, ginanon mo. Yung nanay mo, wala namang ginagawa sa'yo masama. Yung panunumpa ba? Yung panunumpa kasi sa akin, big deal yun eh. Kapag tinanong kita, mamatay man, tapos nagsabi ka ng mga ganito, ibig sabihin, yung panunumpa mo totoo. Doon ako naka-base na tao, ganun akong klase ng tao. Kasi hindi ako magbibitaw ng ganung salita dahil hindi ko gugustuhin mandamay ng ibang tao dahil lang sa kasinungalingan ko. Lahat nung kami, lahat yon alam niya sa sarili niya na para sa akin, perfect yun, the best yun. Yung pagsasama niyo? Buong ako yun eh. Nilapag ko lahat. As in, lahat ng power ko, energy ko, ideas ko, yung sarili ko, kung sino ako, nakilala nila. Lahat yun, inisang tabi ko talaga, Ate Tony, para sa pamilya ko. Talagang parang, hindi naman sa pag-aano. Nag-usap naman kami, sinabi ko sa kanya, sa ating dalawa, parang mas ako pa yung naging lalaki. Kahit na alam mong sobrang hina ako, hinayaan mo kung maging mahina. Kaya sunod-sunod yung dapa ko. Paano diba? mo na-handle yung kay Moon? Ang sabi kasi ng doktor noon, hindi na kinaya ng katawan ko. Stress. Lumalaban yung bata eh. Buhay po yung bata nung lumabas.
Ilang months siya nung lumabas? 4 months, baby boy. Buhay siya nung lumabas. So, sinabi ng doktor, lumalaban yung baby eh. Kaya lang, yung anakan ko daw ba, bumuka na. Kaya nung nawala si Moon, yun na yung sabi ko nung tapos nung misa ni Moon, pag-iyak ko ng sobra, siguro mga 1 hour ako umiyak na malakas te. Sa Marcos Highway ako. Talaga sumisigaw. Sumisigaw. Nilabas mo na lahat. Sabi ko, after nun, hindi na ako iiyak ng ganito. Kung iiyak ako, yung iyak ko, ano na lang, tas sandali na lang. Kasi, may Bia. Kawawa talaga si Bia. Si Bia yung pinaka naapektuhan, alam ko. Pero ako din naawa na po ako sa sarili ko. Araw-araw ko kinakausap si Moon tsaka si Bia. Ano lagi mo sinasabi sa kanila? Kay Moon, kasi kapag terrace namin, nandoon talaga yung Moon. Talagang inaano ko sa kanya na bantayan niya kami palagi. Kahit si Bia, lagi siya Hi Moon! Nagaganon. Alam niya yung baby brother niya yun eh. Tapos kay Bia naman, lagi ko lang sinasabi sa kanya, gagawin ko talaga ate lahat, maging masaya lang kami. Siya, nang kaming dalawa lang. Yung hindi mo kailangan ng partner. Kasi nandito na ako eh. Ito na yung totoo eh. Hindi ko na maaalis eh. Eto na, single mom ka na. Naalala ko nung nag-interview pa tayo, sinabi mo sa akin, ang laki ng pagbabago ni Daryl bago siya maging tatay. Oo po. Di kasi sabi mo yun, Yun na-witness mo talaga. Kaya ako siya napag-compare. Kailan nagbago? Sinasabi niya sa akin, nung nagkaharap-harap yung mga parents namin, ganun, ang dahilan niya sa lahat, nagbago kasi yan si Zainab mula nung nagkaanak kami. Hindi na siya yung Zainab ko noon. Kasi kaya naman ako nagbago, pinili ko magpaka-asawa. Pinili ko magpaka-nanay. Kaya ganito na yung itsura ko. Tapos laging ang payat-payat mo, ganito, ganyan. Ganun yung mga naririnig ko na parang, kaya pag tinitignan ko lalo yung sarili ko sa salamin, ano ba, ganito ka na lang ba, Sebi? Talaga bang sasayangin mo lahat? Kasi ito na talaga yung dapat at tama kasi pamilyado ka na. Pero nung huli na-realize ko, hindi pala. Pwede ka naman pala maging masaya habang may partner ka. Mali lang talaga yung nakasama mong tao. Mali lang talaga. And ngayon ko napatunayan na kahit na anong gawin kong pilit, hindi na talaga eh. Magbabago. Ginawa ko lahat. Eto naalala ko, ngayon lang siya nagpumasok sa utak ko. December, sumigaw siya sa birthday ko ng kasalan na next year at gusto niya magplano ng kasal by next year. January, ng babae. Bagong taon ng babae. Diba, parang joke. Maraming binigay na sign si God sa akin bago nangyari lahat ng mga mangyayari. Bago din mawala si Moon, nagla-labor ako. May paru-parong dumaan sa akin. Tapos nung nasa taas ako, yung umuulan, ate, ang sarap isend sa'yo, sasend ko sa'yo, pakita mo sa kanila. Yung kisame ko, umuulan, parang nagkaroon ng tulo sa sa sobrang lakas ng ulan. Parang may korteng, alam mo yung baby na nasa loob ng tiyan? Hindi nga. Totoo, promise. Tapos yung butterfly hanggang ngayon na sa akin. Kasi pag uwi ko galing hospital, patay siya pero nasa tsinelas ko siya. Ayun yun din yung parang pinaka maganda na nangyayari na to. Na si Skasta po free na, ako po free na. Si Sebiana, wag nyo na lang din i-connect. Kasi ako bilang nanay talaga nasaktan ako na pati buhay niya sinang-alang-alang ng tatay niya dahil lang sa katarantaduhan ng tatay niya. Hindi deserve ni Bia ng ganung tatay kasi hindi ko ganun pinapalaki yung anak ko. Kaya kung ano yung sa amin ni Bia, kung bakit sabihan na Raken na lang yung inaano namin, sa akin na lang, akin na lang siya. And yun yung malaking pinagpapasalamat ko kay Daryl siguro. Na binigyan niya ako ng Bia. Hindi pagkakamali na nagkabalikan kami uli. Hindi yun pagkakamali. Walang pagkakamali sa lahat ng yun. Ang nagkamali dito, yung talagang hindi na kontento. Kami ni Bia, nandito kami all out para sa kanya. Pero hindi niya kami nakita eh. Baliwala kami, tatlo nila muna. Baliwala kami. So, para sa akin, kung may pinaka mag-aalaga kay Bia at mamalasakit sa kanya ng lubos, ako lang. At kung may mangyari man sa akin sa mga, dami ko ng sakit ate Tony, sobra talaga. Sobrang payat mo. So, nagpapasay ka ko ngayon. Tapos,
nagpa-check up ako, hindi ako nakakatulog ng walang sleeping pills, walang pampakalma para Nag-anxiety ka? nag-anxiety, nagpa-panic attack ako pag ibang tao. Minsan lumalabas ako ngayon, tinatry kong practicein kasi sabi nga, practicein ko daw. Pero talagang nangangatog ako, tapos nagtatago ako. Minsan nga feeling ko, akala nila baliw na ako So natatakot ako, na ayoko magtuloy-tuloy, kaya gusto ko lang maging okay kami ng anak ko. Sisimulan ko sa sarili ko para makabawi rin ako kay Bia habang nandoon siya sa tabi ko. Tapos dire-diretso na yun, gagawin ko talaga lahat. Talagang dumating sa point na to, sa ilalim ako ng lababo ng CR ko, nagkukulong ako doon. Kasi feeling ko, gusto ko nun, sinasaktan ko sarili ko nun. Sinasaktan ko na sarili ko. Dahil anong tingin mo sa sarili mo nun? Sobrang failure ng buhay ko. Sobrang failure nung nangyari sa'yo. Parang ganon. Na hindi ko alam bakit. Kasi buong buhay ko, sa buong 23 years ko talaga pong nabubuhay. Kahit nung pagkabata ko, never talaga ako nakaisip na may ginawa akong bad things sa ibang na tao. or kasalanan na nakasakit ako ng ibang tao or may ginawa na ako ng kasi laking bata akong binubuli hanggang lagi akong kapag inaaway ako hindi talaga ako pumapatol ate. Na yun yung nakakainis na parang gusto ko siya mabago ngayon. Hindi. Kailangan sumama ng ugali mo kahit konti lang. Feeling ko hindi pagsama ng ugali yun. Feeling ko kailangan mo nang tumayo para sa sarili Oo, mo. kasi sobrang lahat talaga ng nasa paligid ko abuso. Abusado Wala ka kasing talaga. boundary, feeling ko. Lagi Hinahayaan na- mo lang tapakan ka ng Oo, tao. ganun. Kaya parang basahan. Ganun ka Kaya sabi ko, pangit maging mabait. Sobrang pag nasaktan ka, mas iba yung impact kasi feeling mo ginawa mo lahat. Tapos kapag binalikan ka ng suntok, times 10 yung barandal sa'yo kasi wala ka namang ginawa. Di ba, sana kung may ginawa ka mali, tas okay lang yan, parang may pampaano ka pa ng confidence mo na kaya mo naman din lumaban, ganito, ganyan. So ngayon gusto ko talaga maging palaban. Ano sa tingin mo ang deserve mo ngayon? Ngayon, siguro Deserve kong. sumaya. Yung totoong masaya. Pero masaya naman ako I mean, pagdating sa pagiging mami. Nanay, oo. Ngayon kasi sinasabi ko talaga sa sarili ko, magmamahal lang ako kapag yung taong mamahalin ko, deserve niya yung pagmamahal na ibibigay ko sa kanya. Kasi nakita ko na binigay niya yung deserve kong pagmamahal na kinakailangan ko. Ngayon, nagsisimula ako ng panibagong mundo. Kasi kailangan ko na itapon lahat talaga yun. Kailangan na kasi sobrang trauma niya. Trauma talaga. And ayoko na siyang balikan na bumalik pa ako sa ganung setup. Ngayon, umiiyak pa rin ako gabi-gabi. Ngayon, akala nyo lang maganda ako, mamaya losyang uli ako sa bahay kasi nagngangangal ako. Totoo yun. Kasi sabi ko nga, saktan mo lang ng saktan, lalo yung sarili mo, mamamanhid ka na din, tapos tama na yan. Ano yung natutunan mo dito sa pinagdaanan mo? Hindi lahat ng nakikita mo totoo. Talaga. Hindi lahat ng nakikita mo totoo. Yun na yung pinaka-ano ko. Kasi naniwala ako Yun yung nakita ko. Naniwala ako sa nakita ko. Bulag na pala ako. Sa pag-ibig, ano natutunan mo? Na wag mong ibibigay lahat. Kawawa ka sa dulo. Pag wala ako nagbibig ako sa sarili ko sa salamin. Mahalin mo sarili mo kahit konti lang, mahalin mo sarili mo. Grabe ka magmahal sa iba, grabe mong iangat yung iba. Mas kailangan mo yan para sa sarili mo at para sa anak mo. Anong pangarap mo sa anak mo, kay Bia? Maging, malaki siyang strong. Ayoko siyang maging kagaya ko. Ayoko maging kagaya ko na sobrang soft-hearted, yung mabilis mauto, magpatawad, gano'n. Ayoko kasi masasaktan siya. Kasi marami talagang taong hindi mo alam kung totoo ba yung pinapakita sa'yo sa umpisa. Ano pinagpapasalamat mo ngayon? Na meron akong sila. Tsaka, nakayanan ko talaga ate. Yun yung pinagpapasalamat ko gabi-gabi ngayon. Kasi hindi ko kaya talaga nung una Sabi ko, hindi ko kaya mawala to. Putang ina. Ako lahat to Tapos mapupunta sa iba, ganun-ganun. Tapos nung bada ko lang na-realize ko, ano pa bang hinahabol mo? Mukha ka ng tanga. Tama na. Wag na. So ayun, parang doon ko na unti-unti nasisimulan na nakikita ko na yung sarili kong halaga.
Tapos naririnig ko rin na nakakasama na ako ng ibang tao ngayon na kapag sinasabi nila yung worth ko, gumagaan yung pakiramdam ko na, oo nga no, buti pa yung ibang tao nakikita yung worth ko samantalang ako hindi ko nakikita. So mas lalong lumalakas yung loob ko. Kaya laking pasasalamat ko sa lahat ng taong nakapaligid sa akin. Kaibigan ko. Si Ate Alex, isa pa yan. Yung mga nagpapayo sa akin, nagpapalakas ng loob ko. Isa sila sa pinaka talagang nagpatayo sa akin kung nasan ako ngayon, kung ano yung kaya kong harapin kada oras na kailangan kong gumanap. Nagpatawad ka na ba? Ngayon, hindi kaya ng puso ko. Galit talaga ako. Sa lahat ng nangyari sa akin, isang tao lang naman yung sinisisi ko eh. And hindi ko pa alam, sana kung dumating man yung time na mapatawad ko siya, hanggang sa akin na lang yun. Napatawad ko na lang siya sa akin. Pero hindi na parang patawaran pa kaming dalawa. Magkabalikan? Hindi mo na nakikita? Hindi ko alam, te. Kasi ang lala nun. Buhay ng anak ko yun eh. Nang ako lang mag-isa. Tayo, nang anak ako, nakakaloka pala mag-labor. CS ako kay Bia, di ba? Oo. Nag-labor ako 16 hours. Ganun Grabe. kasakit. Talagang nagsisirkus ako. Eh, yung doktor ko nagsi-CS. Inaantay ko pa. Pagdating niya, na. Wala na. Grabe. Lumabas siya ng buhay. Tapos, grabe, ganun pala mag-labor. Sakit, diba? Sobrang sakit. Kaya huwag kayong bubuntis-buntis. Tapos, naku, talagang... Hindi, kaya ngayon, alam mo, naiintindihan ko na nanay ko. Pag sobrang galit sa akin, tapos sumasagot-sagot ako, ngayon naiintindihan mo na kung bakit sobrang emotional ng nanay. Diba? Totoo. Iba na. Pero at 23 years old, grabe yung physical, emotional, spiritual, and mental pain na pinagdaanan mo. Grabe. Pang master's degree. Pero feeling ko at 23, ngayon pa lang magsisimula ang buhay mo talaga. Sana nga po. With Bia. With Bia. Oh, And masaya ako kasi para ako magkakaroon ng best Best friend! Diba? Totoo Me, yan. diba? Best friend mo Best talaga friend siya. ko talaga siya. Oo. Alam mo, balang araw, pag 5-6 years old na si Bia, mapapanood niya to. So, tapusin natin ang message mo para sa kanya. Kapag naiintindihan mo na to, iiyak ako. Kung ano man mga pinagdaanan natin sa buhay nung mga, pwedeng mabago anytime. Hindi porket nangyayari ngayon, anak, mangyayari bukas, mangyayari sa susunod. Wala tayo ibang gagawin kundi enjoyin yung bawat segundo na magkasama tayo, yung mga oras. Kasi yun yung pinakamahalaga na ngayon, yung buhay. At ikaw, yung buhay ko, kaya ikaw yung pinakamahalaga para sa akin. Kasi lahat talaga gagawin ko, maging okay ka lang, maging okay lang tayo, nang tayo lang.